Miss, adobo ka ba? Weh, kasi malakas ang toyo ko. Hindi, ang sarap mo kasi. Mahalin. Kidding aside, adobo ang pinakasikat na pagkaing Pinoy sa buong mundo. At sa dami ng klase ng luto ng adobo, yung pinakasimple at pinakamasarap ang ibabahagi ko sa inyo. At siguraduhin na matatapos mo ang ating video. Kasi magbibigay tayo sa dulo ng 5 cooking tips para siguradong masarap ang adobo na maluluto mo para sa pamilya mo. Pero bago yan, ako nga pala si Maki, ang inhinyerong mahilig magluto at oo na, mahilig din po kumain. Ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan na po sa isa na namang masayang pagluluto. Bago tayo magsimula, i-click sa ibaba ang subscribe button and notification bell. Ang hindi mag-click ay papangit. Para sa ating chicken adobo, gagamit tayo ng 1 kilong manok. Gagamitin natin ay yung leg part and thigh part. Ito kasi ang pinakamasarap na part para sa akin. Kung gusto mong gumamit ng ibang part, bahala ka. Walang basagan ng trip. Sunod naman ay ang basic sa mga basic ng Pinoy recipes. Maghihiwa tayo ng sibuyas at bawang. Dapat yung maliliit lang na hiwa para mas mainam sa ating paggigisa mamaya. Umpisahan na nating magluto. Ilagay ang mantika at sibuyas sa isang kawali. Sabay nating iinitin ang sibuyas at mantika. Ito ay isang paraan para maiwasan ang pagkasunog ng sibuyas. Ilalagay lang natin ang bawang pag medyo luto na ang ating sibuyas at nangangamoy na. Mas mainam ang ganitong paraan kasi mas mabilis maluto ang bawang kumpara sa sibuyas. Pero kung gusto mong unahin ang bawang bago ang sibuyas, ay bahala ka. Walang basagan ng trip. Iyan, umpisahan na natin ang paggisa sa ating manok. Siguraduhin lamang na sa paggisa ay naka-high heat ang ating stove. Gusto kasi nating matusta ang outer surface ng chicken. Ito kasi ang magbi-bring out ng flavor sa ating manok. Habang nagigisa, idadagdag na rin natin ang freshly na ground pepper at asin. Yung iba kasi hindi naglalagay ng asin sa paggigisa. Pero ito ang pinakamainam na paraan para lumasa ang ating manok kahit hindi pa siya i-marinate. Pag ganito na ang itsura ng ating manok, yung tipong golden brown and medyo tostado na yung outer surface, ilalagay na natin yung bato. Pamintang buo. Kasi. Next, yung bay leaves. Next, asukal. And then syempre ang ating toyo. Pakukuluin lang natin ito ng 3 minutes bago natin ilagay yung suka. Pag kumulo na yung toyo for about 3 minutes, tsaka natin ilalagay yung suka. Kagaya ng toyo, pakukuluin din natin yung suka bago idagdag yung sunod na ingredients. Meron tayong tip sa paggamit ng suka at toyo. Kung gusto mo malaman yung tip, panoorin ang video na to hanggang sa dulo. Pag kumulo na yung suka, tsaka natin ilalagay ang tubig at cayenne pepper. Kung wala kang cayenne pepper, pwede ka gumamit ng chili powder o kaya chili flakes or anything na magpapaanghang sa adobo mo. Syempre, ang ilalagay mo ay yung kaya mo lang. Kaya pag hindi mo nakain yan, ay hindi ko kasalanan. Ikaw naglagay niyan. Huwag kang manise ha. At this stage, ihinaan na natin ang apoy ng ating kalan. Isisimmer natin ng walang takip ang ating adobo. Opo, wala pong takip. Ipapaliwanag ko po mamaya sa ating tip sa dulo ng video kung bakit wala. Isisimmer natin ang adobo for about 15 to 20 minutes hanggang sa kumapit yung sauce, kagaya nito.
Medyo malabo nga pala ang shot ng ating video kasi nagkamali ako ng setting. Pasensya na po. Anyway, para makabawi, ilapit natin yung camera sa ating nilulutong adobo. Iyan, kitang-kita nyo na. Ang sarap. Naku, amoy pa lang nakakabusog na. Kung nandito ka, malamang sabay tayong naglalaway. Pero biro, sobrang sarap po talaga ng amoy. Ganito guys, yung gusto nating ma-achieve, yung tipong humihiwalay na yung mantika sa manok at yung sauce ay kapit na kapit talaga sa chicken. Parang jowa mo, naklingi sa'yo. Di man na. Siyempre, masarap ang adobo pag may ka-partner na rice. 1 cup lang para kunwari diet. Siyempre, dapat madaming ulam. At ibuhos natin yung mantika ng manok sa ating adobo. Sarap. Wala munang diet-diet ha. Talo-talo na muna to. Sobrang lambot at sarap ang ating chicken adobo. Gusto mo ba? Ano pang hinihintay mo? Tara at magluto na. Pero bago yan, tikman ko muna. Sarap! Oops! Bago natin makalimutan, ito nga pala ang mga tips na pinangako ko sa inyo. Una, mas malasang dihamak ang adobo na ginisa muna kumpara doon sa mga pinakuluan lang o pinakuluan agad at wala nang gisa-gisa. Pangalawa, siguraduhin naka-high heat ang apoy pag naggigisa. At ilagay na din ang asin at paminta. Bakit? Kasi para mag-evaporate ang lahat ng moist at mas madaling kumapit ang sauce sa ating chicken. Pangatlo, hindi na kailangan lagyan ng cover or lid ang ating adobo pag pinakukuluan or nagsisimmer. Ang ideal kasi sa ating recipe ay mabilis na mapalapot ang sauce ng chicken. Kung lalagyan mo ng takip, mas matatagalan lumapot ang sauce at may posibilidad na maturog ang manok. Dahil nga mas matagal mo siyang lulutuin. Pang-apat, gumamit tayo ng masarap na toyo. Siyempre po, toyo ang key ingredients ng ating adobo. Kaya dapat lang na masarap ang gagamitin natin. Napapansin ko po kasi sa mga bahay-bahay, madalas gamitin yung maalat na brand. Okay lang din naman to, kaso nga lang, mas recommended ko yung medium light soy sauce. Ito yung soy sauce na ginagamit ko sa aking pagluluto. Mura lang din ang soy sauce na to at hindi po kamahalan. At panghuli, huwag munang haluin ang suka pagkalagay nito. Hintayin na kumulo ang adobo bago haluin. Bakit? Ito po kasi ang sabi ng nanay ko. Huwag na po tayong umapila. Kidding aside, may posibilidad daw kasi na pumait ang ating adobo pag hinalo natin bago pa ito kumulo. Pero hindi pa naman po ito nangyayari sa akin. Take note lang po ha, ang cooking tips na ito ay galing lang sa aking sariling karanasan. Kung ikaw ay kontra, may gusto idagdag, o may tanong sa recipe na ito, i-comment mo lang yan sa ibaba. Pag-usapan natin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-hit mo na yung subscribe button. And i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated tuwing may bago tayong recipe. Iyon lang. See ya!